makita niya na kahit may presisya ako, iwilig din ako magbago. Gusto ko makita niya na mabuti ang mapapalaki ng nanay ko nila sa akin. Pagkasala ko sa batas, Your Honor. Pero higit sila. I am guilty. Hindi ko rin lang. Kaya dahil lang, kung ano man ang parusa na gusto niyo magbigay sa akin. Kahit ano kaya. Sabi ko. We won, honey.